Ang lulutuin natin ngayon ay ube. Halaya. Halaya. Welcome po sa Kawali ni Waray. Kaya muna po natin yung ubi. Nalaga na yung ube. Tapos after 20 minutes, pag malambot na siya, Papalamigin. palamigin. Tapos babalatan, tsaka i-grate. Kaya naging ganyan na itsura niyan. Ayan, nag-grate na. Ngayon, yung third step, Ano yung mga nakalagay na dyan? sukal pa lang, tsaka konting gatas. Lagay na natin yung mga gatas. Asukal na puti. Isang kilo lang muna kasi titignan natin. Isang kilong asukal na puti. Oo. Tapos, anong gatas yan? Ayan, ang ginagamit ko po Alpine. Na Kasi iba? mas masarap siya. Kasi ibang lasa ng Alpine kaysa sa ibang. Evaporada. Ayan. Dami, nakakailang ilang lata yan? Ang ginagamit ko po, 1:1. Dahil 7 kilo tong ube, 7 malalaking gatas din ng Alpine. Ayan. Okay. Ano yung kulay green? Pandan, pampabango. Daon ng pandan. Ayan. Ngayon, i-mix na po natin siya. Ang hirap paluin. Ang bigat. Ano nga apoy niyan? Mahina, malakas? Malakas muna. Malakas na apoy. Oh. Wala yata nga apoy eh. Hindi pa, nahalo ko pa lang. Wala pa siyang apoy ngayon. Wala pa. Haluin mo muna siya. Okay. Wala ko may apoy na. Wala pa. Mix mo. Haluin mo muna lahat bago mo sindihan, bago mo apoyan. Natin para kung ayos ng lasa. Ganda ng kulay. Yan, so sinindihan na natin. Inapoyan na natin. Malakas na apoy. Full power dapat, full power. Oo, kasi maano pa. Ano ba tawag dyan? Malabnaw pa. Malabnaw pa. Pero habang lumalapot, hihinaan na. Para wag masunog yung ilalim. Masunog yung ilalim. Ito pagkain ng mga matsatsaga. Matyaga magluto. Si tagal maghalo. Mahirap maghalo. Ano yan? Hindi tinitigilan ng halo? Yeah. Dire-diretsong halo. Parang dinuguan. Mga ilang oras siya? Mga mahigit 1 oras. 1 oras na ganyan? Oo. May gagawin pa ba dyan? Wala na. Wala na. Yan na yun. Oo. Lulutuin na lang, tapos haluin. Yeah. Yan, so tuwing bagong taon, nagluluto talaga kami ng ganito eh. Yan, ginagawa namin to for more than 50 years. 50 years na? 50? 15? 50. 50 years? Yeah. Yung tuwing bagong taon, tuwing New Year, tradisyon na to eh. Merong ube, magluluto si nanay ng ube. Matamis Tapos magluluto na rin beans. yun ng matamis na beans, Tsaka tsaka halaya. Ay yung yung- malagkit. Malagkit, tapos paghalo-haluin namin yung tatlo na yon. Sarap nun. Weirdo lang tignan, pero masarap. Medyo ano nangyari? Dumidikit. Oo. So pag nararamdaman mo dumidikit na yung ubi sa kawali, hinaan na yung apoy, di ba? So nahinaan na yan, nahinaan na namin yung apoy niyan. Para wag masyadong dumikit sa kawali. Tapos halo pa rin ang halo, walang tigil na halo. Dikit na. Nadikit na yung ube. Tanggalin muna natin yung tanglad kasi Panla. Ha? Pandan. Pandan pala, tanglad to. Yan, tinanggal muna yung pandan kasi sumasama sa ano eh. Sa sandok eh. Substitution! Hirap maghalo, mabigat. Kailangan maraming tagahalo. Yan, so lalagyan natin ng vanilla extract. Tama ba? Gaano kadami? Ano sukat niyan? 1 teaspoon. 1 tablespoon. So, 2 tablespoon. Hindi, half lang yan. So 1 tablespoon. Teaspoon yan na. 1 teaspoon. Yan ang 1 tablespoon. Ano, tablespoon? Teaspoon yan. Ito ang tablespoon. TBSP, ba't TBSP? Kalating TBSP. Tama, tagkalating Kalahating tablespoon. tablespoon, 1 tablespoon. 1 teaspoon. Kalahating teaspoon. Tagkalating teaspoon sa 1 Hindi. tablespoon. Kalahating tablespoon, 1 tablespoon. Dalawang kalahati.
2.5 tablespoon. Oo. Kaya naging 1 tablespoon. Ayos na, malinaw na. Gulo nyo eh. Hindi pa yan luto buo-buo pa yan. Halo pa rin ng halo. Para saan ba yung vanilla? Para maglasang vanilla? Ano? Pampabango ng flavor yan. Ano? Nakakadagdag ng flavor. Pandagdag lasa. Sarap na. Sarap na? Paluto. Baka yung vanilla extract yun ang tikman mo. Okay, sarap na rin. Mas sumihirap na siyang haluin ngayon, no? Yan. Mahirap-hirap na po. Ibig sabihin, niluluto Lapit-lapit na. na. Konti na lang. Bakit? Konting-konti na lang po. Simula nung niluto hanggang ngayon, hindi hinutuan ng paghalo yan. Dire-diretsong halo. Hindi na mahalo eh. Sobrang tigas na, mabigat na haluin. Oh, yan na. Okay Ibig na yan. sabihin, luto na yun pag Okay ganon. na natin. Ano pa idadagdag? Wala na? Lagyan na lang natin ng butter. Dadagdagan ng butter ba? Saan yung kutsilyo natin? Iwan sa baba ang kutsilyo. Sa baba ang baba? Oo. Yun, so pinatay na yung apoy kasi luto na siya. Mabigat na siya haluin. Yung malalaman mo yun kapag luto na eh. Yung ano na siya, yung mabigat na haluin nga. Ibig sabihin luto na siya. Tsaka nilikman na rin, masarap na. Okay na yung texture para sa amin. Yan, so ngayon dadagdagan lang natin ng Butter. butter, pandagdag ng linamnam. Siya nga pala, 3 tao naghalo dyan. 3, 4. 4 pala, kasali ako. Ayan o. Sarap yan. Parang kahit ano namang luto, lagyan mo ng butter, masarap eh. Ilalagay lahat yan, yung isang buong ano. So 3/4. Lagyan ng 3/4 na butter. Ihayaan lang yung matunaw dyan. Ginaloy yan? Halo eh. Halo eh, nabang lagyan ng butter. Hindi ko na nga mahalo eh. Ano? Sobrang bigat na niya, mahirap na siya haluin. Yun, substitution na naman. Ano masasabi mo? Hirap maghalo, lalo na sa huli. Bigat eh. Buti po sa moment. Okay, tapos na po. Ayan, enjoy po kayo. Happy eating. Yan po ang ubi halaya ni Waray.